Ang nakaraan. Ang gagawin natin ngayon dito, simple-simple, ipiprito lang natin. Kasi surprisingly, no, ang dami nagme-message sa page, tsaka sa akin, bakit daw laging hilaw yung ano nila, fried chicken nila. So, sabihin ko sa inyo kung paano nang hindi kailangan ng thermometer. So, ngayon kailangan muna natin putulin to. Pwede. Hindi naman masakit. Parang naiyak ka. Alis mo nga, hindi naman masakit. Lagyan mo! Content pa! May bakit ba dyan? Pag magtitimpla tayo ng manok, huwag masyadong masabaw. Yung sakto lang. Saktong sabaw lang. Kasi pag masabaw, minsan mahirap maglinis. Ang inang. Patis! Yan. Tapos maglalagay tayo ng any form of acid. Pwede kayong maglagay ng kalamansi dyan. Pwede kayong maglagay ng lemon dyan kung marami kang pera. Pero kung wala, lalagay tayo ng suka. Pwede yun. Walang problema doon, pare. At hindi siya maglalasang maasim. Pero matutulungan itong kahit papano matenderize ang manok natin ng konting-konti lang, di ba? Actually, alam mo kung ano masarap dyan? Ano? Meron ata dito sinigang mix. Nakatawag lang sila, kaya ako. Chicken powder. Yun, te. May sinigang mix tayo. Wala. Lo. Okay lang yan. Tapos, paminta. Basic. Tapos, namutakin nyo. Kita nyo, isang kamay lang ang gamit ko. Kasi ako nasaktan. Dahil si Ian Jimena ay isang kupal. Bakit ako yung naghihiwa? Pwede natin lagyan ng itlog to, pero honestly hindi ako masyado naglalagay ng itlog sa mga ganyan. Kasi parang parehas lang naman yung pagkapit ng breading sa kanila. Diba? Ganun din eh. Tapos ito pala, yan, yung ibang tao, ayan, tulad ng sabi ko kanina, yung baga, yan, tinatanggal yan. Hindi yan masyado masarap. Ngayon, ito, yung giblets yan, yung iba kasi tinatanggal yan eh. Ako hindi, gusto ko yan, napakasarap yan eh. Para siyang atay na hindi, pero masarap siya. Diba? So, honestly, no, hindi naman ako masyado nagbababad ng manok overnight. O pagkahita, okay lang. Pagka breast, hindi masyado. So, eto, pwede natin recta prito to. Gawa tayo ng breading mixture. Madalas yun na nakikita yung breading ko dito, di ba? 70-30. Anywhere between 70% harina, 30% cornstarch, or 50-50. Alin man doon, okay lang yan. Ba't ba may sandok ng ano dyan? Ngus natin yan. Kung ano yung ratio na pinaka gumagana sa inyo, yun ang gamitin nyo. Ako, 70-30 yun ang nakasanayan namin. Diba? Ayan, I think that's about 70-30. Kung gusto nyo magpaka-accurate, wala namang problemang magsukat ng problema doon. Tapos ano ang ititimpla mo sa breading? Yung mga tinimpla mo rin sa sa manok. Yung paminta, garlic powder, chicken powder, tsaka ano pa ba yung nirego? Yun na yun, di ba? Suka. Hindi mo lalagyan na suka yan, gago. Walang problema sa akin gumamit ng MSG. Hindi lang talaga ako masyado sanay gumamit kasi nagpapatis na ako eh. Doon ko na nakukuha yung umami ng mga ano ko eh, ng mga niluluto ko. Pero dito sa breading, since wala naman lasa ang harina and cornstarch, walang problema maglagay ng konting message yan, MSG, diba? Walang problema yun. Tapos haluin nyo lang siya. Okay. Paano mag-bread ng manok? Basic na basic. Usually kasi ang ginagawa, kukuha ng manok, ilalagay rekta sa mantika. Huwag ganon. Ang nangyayari kasi, hindi pa kapit na kapit yung breading ng manok, ilalagay nyo na agad siya sa mantika. So, nangyayari, karamihan ng harina, naiipon doon sa ilalim ng kawali, tapos nasusunog. Tama? Tama. Wala ko, mali eh. So, ang gagawin natin, ibibreading muna natin siya at ililinya natin siya sa tray. At ang mangyayari, habang yung asin na nakakapit doon sa manok, humihila ng moisture palabas doon sa manok, ina-absorb to ng breading. So, para siyang nabubuo na. Parang gano'n. Pakita ko nila sa inyo. Wet hand, dry hand. Yung wet hand para sa wet. Yung dry hand para sa dry. Kunin niya isa. Kunin niya ng ganyan. Make sure dun sa ilalim ng balat. Yan. Ilalim ng lambi. Kunin niya yan. Yung ganyan. Tapos, wag yung taktakin. Hayaan yung ganyan. Ilatag yung sa tray. Nga pala, bago pala yun, lagyan muna natin ng 1 layer ng flour yung tray natin. Ng breading pala. Yan, lagyan nyo dyan. So, gagawin lang natin yun sa lahat ng manok natin.
So hindi na namin nilahat yung manok kasi ang daming ulam, putang ina. Hindi namin alam saan ilalagay sa rep yan. Kaya Jerome, marami matitikman ka ngayon, hindi mo iuwi lahat ni Ian to. So eto ngayon siya, diba? Kita nyo ang kapal ng breading niya. Gagawin lang natin yan, iiwanan lang natin ang ganyan. Ayun, nagsisimula na nga siya kung makikita mo pare. Oh. Unti-unti na nababasa, diba? So iwanan lang natin yan dyan. Tapos magpainit tayo ng mantika, tapos prito na tayo. So ilalagay na natin siya. Dahan-dahan. Yan. Kita nyo, yan o. Bakit ang daming mantika? Kasi dapat talaga deep fry. Pwede kayong makachamba sa shallow fry, pero kasi pag deep fry, mas consistent ang temperature niyan. Diba? Tama yun, pare? Tama. Yan, kala ko mali na naman ako. Lagi na lang akong mali. So habang piniprito natin to, ang age-old question, Ninong, gaano ba talaga katagal pirituhin ang manok para hindi siya mahilaw? Ang magic number dyan is anywhere between 11 to 13 minutes. Sure yan, luto yan, di ba? Baka overcooked pa ng konti. Depende kasi yun sa temperature ng mantika mo. Pero as long as ma-maintain nyo yung ganyang steady na prito na pagkulo ng tubig na nanggagaling sa loob ng manok, hindi siya masyado ma-overcook kasi yan yung tamang tempe. Ngayon, syempre, nakadepende sa laki ng manok. Baka magprito ka ng tarki dyan, putang ina. Tarki talaga. Oo, mas matagal talaga yon, di ba? Mas matagal talaga yon. So, 11 to 12 minutes. Again, ang apoy, kokontrolin nyo. Huwag kayo magpakontrol sa apoy. Kayo ang kumontrol ng apoy, di ba? Kung nakikita nyo na masyado mainit, di hinaan nyo. Nakikita nyo na bumabagal, di lakasan nyo. Ganun kadali, pare. Kayo ang kumontrol sa apoy. Binigay sa atin ng ni Prometheus ang kapangyarihang yan. So, gamitin natin, di ba? Tapos, isa pa, kapag paglalagay nyo ng manok dyan, huwag nyo munang hahaluin. Hayaan nyo muna siyang manatili doon ng konti. Kasi kailangan munang mag-solidify nung pinaka-breading sa paligid ng manok. Kasi pag ginalaw nyo agad dyan, nakayas ng spider nyo, wala, hubad na agad dyan. Ayaw nyo ng hubad, di ba? Ba't ikaw sumagot? Gusto mo ng hubad? Sakto lang. Sakto lang, okay. Ngayon, kapag na-establish na yung breading, pwede nyo na ngayon siyang galaw-galawin. Pero very very taguro lang, very gentle lang. Diba? Iuusod nyo lang siya sa ilalim. Buo kasi ang gamit namin, so medyo prone na masunog yung nasa gitna. Kasi manipis ang wok diba? So gagalaw-galawin nyo lang siya. Every now and then. Ganon. Tapos, yun. After 12 minutes, 11 minutes, siguro 12 minutes, so malalaki yung manok natin eh. Check natin yan mamaya. Ayon sa akin alarm, 8 minutes na. Ay, 8 minutes na. 12 minutes na. 8 pa lang. 8 PM pa lang. Sorry. So, gawin natin hanguin to. Uy! Tara nyo mabuti yung kulay niya. Yan. Kung may mapapansin nyo, hindi masyado makapal yung coating niya. Kasi, sino ba naman gusto kumain ng pritong harina, di ba? Eto, tamang-tama lang siya. Manok pa rin ang feature dyan. Ayan, no? Ito pa rin balat. Uy! Very nice, di ba? So, ngayon, kung gusto mo na mas makapal na breading, pwede ka mag-double bread. Ang gagawin mo, pagkatapos mong isawsaw siya sa harina, sausaw mo sa itlog o sa tubig, tapos balik mo sa harina. Nga lang para sa akin kasi masyadong masyadong makapal yun. And wala, dagdag carbs lang yun, pare. Mas okay ako sa ganito. Mas gusto ko to, breaded siya, pero hindi masyado makapal. Diba? Ayan, pare, may balahibo pa, lilipad ka pa. Yan. Tapos, isa pang paraan para kumapal yung breading nyo is, hayaan nyo pa siya ng mas matagal na naka-stay lang doon. Siguro about mga 10 minutes siguro. Para talagang ma-absorb na talaga nung manok yung harina na dinikit natin sa kanya, diba? So, yan na yun, pare. Bawal kang tumikim neto. Bakit? Akin lang lahat to. Ang damat naman ito. Talaga. So, meron na tayong 1, 2, 3, 4, 5. Diba? Meron pa tayong huli dito, pang-anim. Ito ang ating chicken tenderloin. Ngayon, itong chicken tenderloin, para siyang breast, pero mas malambot. Yun lang siya. Mas malambot siya. So, mas nagre-require siya ng sobrang maikli lang talaga na cooking time. Diba? So, ang gagawin natin dito ay stir fry. Diba? Dapat ipiprito namin to kasi ito ang original na chicken fingers. Para yan na mismo yun, no? Be-bread mo, piprito mo. Yan na yun. Yung mga chicken fingers kasi ngayon, karamihan, breast na lang talaga. Pero ito, magpiprito na naman tayo. Iba naman, pare. Iba naman, diba? So, ihiwain lang natin siya sa mga ganyan. Sa ating wok, yan. Initin nyo sa pinakamalakas na kaya nyo, diba? Kasi sobrang mabilisan lang talagang luto to. Mantika muna, chicken oil. Pwede kayo maglagay ng olive oil, corn oil, pero bakit, diba? Tapos maglalagay tayo dito ng halo-halong bell pepper, sibuyas at bawang, diba?
Yung manok natin. Lagyan natin dyan. At once ilagay mo yan, tumatakbo na ang oras mo. Mushroom, diba? Buo, pwedeng slice, bahala ka na, malaki ka na. Oyster sauce, mabilisan lang nun. Pati asukal. Konti lang. Paminta ulit, diba? Mabilis pa sa first time mo. Bakit? Sa iba matagal agad? Okay, so eto na nga ang resulta ng ating pagluluto ng manok na buong araw. Diba? Binreak down natin yung mga parts sa manok and panibagong approach din sa bagong manok, diba? And eto ang mga resulta natin. Simula tayo dito sa... Saan pa tayo magsisimula? Lahat mukhang masarap eh. Dito na. Sa pinakahuli, sa chicken tenderloin na in-stir fry natin with mushrooms, diba? Bell pepper, sibuyas. Sobrang lambot niya. Mga yung lambot. Doon mo lang talaga ma-appreciate yun eh. Sa ganong cooking method. Kasi sa ibang luto, say sa prito or isasama mo sa kung ano, madadry lang siya kasi sobrang sensitive niyang karne. Walang kahit anong collagen yan, walang kahit anong fat yan, di ba? Tenderloin talaga siya. Yung ginawa natin kebab. Mukha naman siyang okay, di ba? Eto, mukha ba tong okay? Ang laki ng naiaambag ng yogurt tsaka lemon juice sa lambot niya. Tsaka yung naka-alternate na sibuyas, ang laking bagay na dinadagdag kasi yung freshness pare, di ba? Yung fried chicken natin. Yan. Sa Legentine natin. Malutong pa rin siya. And definitely nakatulong yung nakatulong yung paglalagay ng MSG, ng bechin doon sa breading, di ba? Kung hindi kayo fan noon, wala namang problema, lagyan niyo na lang ng asin. Bahala kayo, chicken powder. Tapos yung sinasabi kong 12-minute rule, wala kayong makikitang kahilawan dyan, di ba? Etong ating buong manok, yan, na ginawa nating roasted chicken. Pero ang totoo, majority ng pagluluto sa kanya parang in-steam, di ba? Sama mo dyan, putang ina. Bari. Inong lang barbaro. Masarap siya. Pero ang tunay na dito is yung nasa breast. Yan. Yan, kita na, kita. Ayan, yan, oh. Ayun, oh. Juicy siya, pare. Ibang klase yan, napakadali, di kailangan ng oven, diba? Sinampalukang manok. Okay. Tinikman ko na to, kanina ko pa talaga siya tinitikman kasi pare, it really reminds me of my father, eh. Anak ng Luna naman talaga, oh. Huli, oh. Isa to sa mga iconic na pagkain ng kabataan ko. Ang nagpasarap pa dito is the fact na minsan sa isang taon mo lang siya makakain. Kasi nga, yung season ng bulaklak ng sampalok is, anak ng Luna naman talaga. Nga, ang season ng bulaklak ng sampalok ay saglit na saglit lang, di ba? So, ibang klase. So, pakita ko sa inyo. Pakita mo dito, pare. Wala siya masyadong sabaw, di ba? Kasi, ganun ko siya nakagisnan, eh. Di ba? Hindi talaga siya hinihigo para sinigang na baboy. Hindi ganun. Talagang konti na yung sabaw niya. Tapos, yung pinakadahon niya talaga yung magugulay sa kanya, di ba? Ito na. Ito yung pinakayokong tikman, eh. Kagaguhan niya ng isang culinary student na nagpipiling. Alam mo yun? Kagustuhan mong, siyempre, gusto mong baguhin ng mundo. Akala mo, pag nagpakulo ka ng manok sa hot sauce, mababago mo ang culinary landscape ng Pilipinas o ng mundo, di ba? Okay naman. Bukas pa rin. So ito na nga ang mga mga naluto natin sa manok. Pare, paborito ko talaga ito, linting kasi ng palukan. Ito uubusin ko lahat yan mamaya, pare, in memory of my father. Diba? Maraming salamat sa lahat ng pagluluto. Ayun, pare. Ay, nakita nyo na yan, manok lang yan. Kaya ma-pressure. Sarap talaga, putang ina.